Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Panukalang Bulacan Airport City Economic and Freeport Zone. Walang endorsement ng Regional Development Council. 17 million pesos na halaga ng shabu mula Estados Unidos nasabat sa Port of Clark. Central Luzon, top 3 sa may pinakamaraming COVID-19 deaths sa unang quarter ng 2022 ayon yan sa PSA. At 3 barangay sa Bacolor, Pampanga apektado na rin ng bird flu. All 3 racers pinaalalahanang sumunod sa biosecurity measures. Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Namerwisyo na rin ho sa 3 barangay sa bayan ng Bacolor, Pampanga ang bird flu. Partikular hong apektado dito yung mga nasa industriya ng layers o yung mga manok na inaalagahan para sa kanilang mga itlog. Ayon ho sa municipal agriculturist, ilan sa mga dinapuan ng peste ay hindi rin nakasunod sa biosecurity measures. May eksklusibong balita si Paulo G. Santos. Matapos makumpirma na bird flu nga ang naging sanhi ng pagkasawi ng manok na nangingitlog sa barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga, kinumpir hindi nakasusunod sa biosecurity measure na ipinatutupad sa bayan. Yung mga tinamaan po, hindi sila compliant. Kaya kahit walang bird flu virus, lagi kong sinasabi sa kanila, kahit walang outbreak ng bird flu dahil sa dumi ng farm nila, magkakaroon sila ng sakit sa mga manok nila. Ayon kay Wong, nitong Huwebes ng gabi, July 7, may mga kabalen pa na nagtangka na magpuslit ng kanilang mga alagang manok. Ngunit wala naman itong naipresentang laboratory at travel clearance. Sa transportation po, pwede po sila, provided po, meron silang mga necessary permits. Like yung mga shipping permit, veterinary health certificate, at saka yung mga lab test. So pagka wala po silang dalang ganon, automatic po, hindi po natin sila pwedeng palagpasin. Back to origin po sila. Like yung nangyari po kagabi, 2 elf po yung nasabat natin. Although wala pa po tayong mga checkpoint dito sa Bacolor, pero meron po tayong mga roving na natsyempuhan nila sa traffic, na kinuhanan po namin ng mga papeles. Wala silang naipakita. Layers o nangingitlog na manok at ilang mga panabong na manok ang ilan pa lamang sa mga reported na tinamaan ng bird flu sa nasabing bayan. Samantala, tiniyak naman ni Mayor Di Mandato na wala pa umanong shortage sa supply ng manok sa kanilang bayan. Mayroong 29 na big commercial poultry sa kanilang bayan na kinabibilangan ito ng layers at broilers. Pakiusap ko lang po talagang bantayan ang inyong mga poultry para sumunod sa mga alituntunin po na ginawa ng ating agriculturist at ng ating Department of Agriculture, yung biosecurity po, nang sa ganun po maiwasan natin itong bird flu ito. Sa mga iba po naman kasi, kaya yung mga walang permit, kaya siguro tinatamaan, baka marumi yung kanilang paligid, hindi sila sumusunod sa mga alituntunin, kaya tinatamaan sila. Pero lahat naman po ng may permit, kasalukuyan, as of this time, lahat po ng existing poultry natin, may mga permiso, at kompleto yung mga dokumento, at ginagawa ang nararapat, wala pa naman pong tinatamaan ng bird flu sa kanilang mga poultry farm. Pending sa kasalukuyan ang resulta ng lab test sa 5 pa umanong barangay na kasama sa zoning ng poultry industry sa Bacolor. Ayon kay Mayor Di Mandato, under assessment pa kung gaano kalaki ang pinsala nito sa lokal na ekonomiya sa kanilang bayan bago magdeklara ng state of calamity. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, hindi umano naipresenta sa Regional Development Council Central Luzon ang panukalang Bulacan Airport City Economic Zone and Freeport. Ayon kay Ginoong Rene Romero, private sector representative sa nasabing konseho, hindi nila ito opisyal na pinag-usapan at walang hininging endorsement mula sa kanila ang pagtatayo nito. Narito pang detalye ng balitang yan. It was never presented to the Regional Development Council dito sa Region 3. Normally kapag
merong major projects na gano'n ng government, at pinapadaan yan sa RDC, lalo na ako ay co-chair doon sa Sectoral Committee on Infrastructure Development. Pero wala akong natatandaan na pinag-usapan namin tungkol dyan sa Bulacan Airport o doon sa Airport City, ano? Ito ang naging pahayag ni Ginoong Rene Romero, Private Sector Representative ng Regional Development Council at dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated sa programang Perspektiba ng CLTV. Nang tanungin siya kung ano ang naging papel ng RDC sa panukalang Bulacan Airport City Economic Zone and Pre-4. Nabigla rin umano si Romero na maliban sa airport ay mayroon pa pala umanong ganitong kalaking development plan na kaakibat ito. Nung nakikita ko na sa balita, napapag-usapan na namin yung Bulacan Airport at biglang-bigla meron pala siyang Airport City na parang economic zone o pre-4 zone, no? Meron tayong batas, ang next premier gateway ng ating bansa is Clark eh. Nagtataka lang ako bakit nagbubukas na naman tayo ng iba. Dagdag pa ni Romero, marahil dahil ito ay isang private-public partnership o PPP ay hindi na ito dumaan sa kanila para sa RDC endorsement. I don't know, baka dahil PPP ito, no? Dahil public-private partnership, baka ibang proseso ang ginawa nila. Pero hindi namin napag-usapan at hindi namin nakita ang presentasyon nila sa Regional Development Council para kumuha ng endorsement. Paglilinaw ni Romero na hindi siya kumukontra sa economic development plan na ito, ngunit malaki pa umano ang potensyal ng 4 na economic zone sa Central Luzon na dapat tutukan ng gobyerno. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa kaugnay na balita, hati umanong damdamin ng mga mangingisda sa Matungaw, Bulacan matapos i-veto ni Pangulong Marcos Jr. ang panukalang magtatayo sana ng Economic and Freeport Zone sa kanilang lugar. Nang hihinayang umano sila sa oportunidad sa trabaho, ngunit ayaw din nilang masakripisyo ang mga lugar pangisdaan sa kanilang bayan. Narito bang detalye? Itinuturing umano ng mga mangingisda sa Matungaw, Bulacan na sila ay isinakripisyo para sa itinatayong Bulacan International Airport sa ilalim ng pamamahala ng San Miguel Corporation. Bilang isang mangingisda, apektado rin po. Kaya lang po, siyempre po, sa isang lugar, hindi po natin may iwasan kung saan tayo, kung isang lugar, ito saan uunlad. Kaya lang po, siyempre po, ang pag-unlad ng isang lugar, pangkaraniwan naman po, mayroong sektor na nagiging sakripisyo. Baga saan po, kami yung nagiging sakripisyo. Kaya sa pag-veto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Bulacan Airport City Economic Zone and Freeport ay hati umano ang kanilang damdamin. Para kay Mang Johnny Hernandez na leader ng samahan ng maliliit na mangingisda ng Matungaw, tanggap na nila na sila ay naitaboy na sa lugar na kanilang pinangingisdaan para bigyang daan ng paliparan. Kaya't ang planong Economic Zone and Freeport ay tinitingnan daw nila na isang oportunidad ng trabaho para sa mga kabataan sa kanilang lugar. Kasi po, alam po, yung economic zone, minsan makakabuti sa isang lugar. Para dun sa pagpasok ng mga negosyo, pag dumayo negosyo, aday rin po yung trabaho. Kaya ako po, ang ano ko lang po, sa mga kabataan na lang po yun. Pero yung pong sa akin, mas pipiliin pa rin pong mangisda. Sa kabilang banda ay tila mayroon ding tinik na nabunot sa kanila. Isa raw kasi sa inaalala nila sa pagtatayo ng Freeport ang posibleng solusyon na tuluyang papatay sa kanilang kabuhayan bilang mangingisda. Kaya lang po, siyempre, pag unlad ng isang bayan, nagkakaroon ng mga kapabrika, nagiging polluted po yung tubig. Kaya po kung yung mga pabrika ay meron silang mga water treatment facility, kung yan po ay hinihigpitan ng gobyerno ang paggamit nun, hindi po mawawala yung pangisdaan. Yun lang po tingin. Kung magiging mahigpit po ang mga nanunungkulan sa ganung bagay, tama't may pabrika, pero kung may water treatment po sila, malinis po yung kailugan. Hindi po mawawala ang... Mula sa karagatan, ngayon ay sa kailugan na lamang daw nagsisiksika ng mga mangingisda sa Bulacan.
Kaya para sa kanila umano na salat sa kaalaman ay umaasa sila na ang gobyerno ang kanilang magiging kakampi upang hindi mawala ang kanilang kabuhayan. Hindi ko po talaga matiyak kung makakabuti o hindi. Kaya nga po, naano ko, yun nasa nanunungkulan na lang po. Kung paano niya titingnan yung kabuhayan ng isang lugar. Importante po sana mapangalagaan kasi yung kabuhayan sa isang lugar na kung umunlad man to, walang masasakripisyong bagay. Samantala, ipinangako naman daw ng San Miguel Corporation na sila ay muling makababalik sa kanilang lugar ng pangisdaan pagkatapos ng 5 taon. Pansamantala lamang daw ang kanilang pag-alis upang bigyang daan ng konstruksyon ng paliparan. Angelica Cara, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Central Luzon, top 3 sa may pinakamaraming COVID-19 deaths sa unang quarter ng 2022 ayon ho yan sa PSA. Anti-corruption campaign ng Administrasyong Marcos Jr. Babantayan daw ni dating PACC Chair Greco Belhica. At huwag agawan ng manubela sa pamumuno sa City Hall, hirit ni Mayor V sa kanyang unang linggo sa pwesto. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Pumangatlong Central Luzon sa may pinakamaraming bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. Simula ho yan Enero hanggang Marso nitong taon. Ang ilang COVID survivors nagpaalala sa publiko na huwag ipagwalang bahala ang pandemya at tiyaking magpabakuna upang mabigyang proteksyon laban sa sakit. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. January 30, 2020, nai-report ng Department of Health ang unang kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Matapos na higit 2 taon, umabot na sa 3,713,131 ang bilang ng mga nahawaan kung saan 3,641,136 ang mga gumaling. 60,625 naman ang hindi pinalad na makaligtas at nasawi. Dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, ang pamilya ni Mark Pingo ang unang nawalan ng mahal sa buhay dahil sa COVID-19. Sa loob lamang ng 1 buwan, 3 sa kanilang mga kaanak ang nasawi. During the pandemic, it was the first part of the pandemic, we lost 3 from my family. That was my dad, my grandmother, and my aunt. They died in succession. So my dad was the first one. Then after a week or 7 days, if I'm not mistaken, is my grandmother. Then the next one is my auntie. Kwento ni Mark, ni minsan ay hindi nila naisip na mararanasan nila ang malabangungot na pangyayari. We didn't expect us to be infected by it. We were able to see how close we are as a family. And also, we were able to know sino yung mga, as they say, you'll know who your friends are when you're in certain situations or problems, no? Because of those people that loved us, we were able to surpass what were the trial that was facing us then.
And yung other realization is, even though you try to avoid it, if talagang time nyo, sabi nga nila, it will hit you really hard. Hanggang sa ngayon ay masakit pa rin para sa kanilang pamilya ang sinapit ng tatlong mahal sa buhay. Kaya naman nais silang maging instrumento upang hindi na ito maranasan ng iba pang pamilya. Coping up is part of us as being humans, no? What we did is we still implement the protocols that we have set. So, and we also try to share and support other people that we hear that are infected by COVID-19. No? We share to them how we overcome it. We tell them about all the events that happened to us in order to enlighten them about it, and for them also to do or set protocols within their community para hindi na rin sila maapektuhan nung COVID-19. And we don't want other people to experience what we experienced, no? Losing a loved one because of that virus. Sa inilabas sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, pang-anim ang COVID-19 sa mangungunang sanhi ng pagkasawi ng mga Pilipino para sa unang 3 buwan ng 2022. 6,770 sa mga nahawaan ng novel coronavirus mula Enero hanggang Marso ang nasawi. Katumbas ito ng 7% ng mga kaso. Hindi siya yung nangunguna o pangalawa. As per record natin, ibig sabihin lang dun sa cases din natin COVID compared to other countries, mas mababa yung ating COVID cases. And based dun sa nire-report din ng ating Department of Health, although there are COVID cases sa atin, pero yung namamatay due to COVID, hindi ganun kalaki. Sa datos ng PSA, pumangatlo ang Central Luzon sa may pinakamaraming COVID-19 mortalities para sa first quarter ng 2022 sa bilang na 948. Nanguna naman sa listahan ng NCR na may higit 1,900 at ang Calabarzon na may higit 1,100 COVID-19 mortalities. Sa kabuuan, aabot na si 6,793 ang bilang na nasawi dahil sa COVID-19 dito sa Central Luzon. Ayon kay Dr. Zenon Ponce, ang Provincial Health Officer ng Pampanga, isa sa mga dahilan ng pagiging malapit ng gitnang Luzon sa NCR, kaya pumangatlo ang rehiyon sa mataas na mortality sa buong bansa. Ang Central Luzon ay katabi lang ng Maynila. Ang Maynila, siyempre thickly populated. Pangalawa dito yung Calabarzon. Ang Calabarzon, na tulad ng nasabi ng karamihan, pangalawa sa maraming nadapuan ng COVID at may mga mortality. Gayon din ang Central Luzon dahil katabi lang ng NCR ito, kaya marami din tayong cases, thickly populated. Alam nyo naman, pangalawang thickly populated ang Region 3 next to Calabarzon dahil nakatabi lang ng Metro Manila. Siyempre, pag maraming tao, highly populated, medyo densely populated, at saka yung congestion ng mga tao, yun ang number one causes ng transmission ng COVID. Dahil dito muling giniit ng health official ang kahalagahan ng pagpapabakuna ng booster shot para sa karagdagang protection laban sa virus. Ano lang yung pag nagkaroon po tayo ng booster, lalo kung lalakas ang palaban po natin o resistensya po sa laban po sa COVID. Nakita po natin ng mga naging epekto naman po ng bakuna, kumaunti na po nagkaka-COVID at saka dahil nga po sa physical distancing, pagsusuot po ng face mask, kaya lalo pong biglang nawala po ang COVID. Saka mild na lang po pag nabakuna na po yung mga pasyente na nagkaroon po ng COVID. Batay sa tala ng DOH, aabot na sa 5,467,757 ang bilang ng mga nabakunahan ng first at second dose sa rehiyon, habang 2,015,740 naman ang tumanggap na ng booster shot. J.N. De Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, hindi umano inaasahan ni Presidential Anti-Corruption Commission Chair Greco Belhica na bubuwagin ni President Ferdinand Marcos Jr. ang nabuong anti-corruption agency ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat suportado pa rin daw niya ang Pangulo, hindi naman umano siya magpapaawat pumuna kung may nakikitang mali.
May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Laman ng kauna-unahang executive order ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang reorganization ng mga ahensya sa ilalim ng Office of the President. Sa bisa nito, binuwag ang Presidential Anti-Corruption Commission na ang tungkulin ay inilipat ngayon sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Ayon sa palasyo, paraan daw ito para maiwasan ang overlapping functions ng mga departamentong nasa ilalim ng tanggapan ng Pangulo. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News kay dating PACC Chair Greco Bellica, inamin nitong hindi niya inaasahan ang naging desisyon ng Pangulong Marcos Jr. sa tanggapang binuo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagulat po ako dito. So I was hoping, and we were all hoping in the Commission, na palalakasin ng kampanya laban sa korupsyon as we have proposed, but then it was abolished. Nauunawaan naman umano ni Bellica na prerogative ng Pangulo na isaayos ang lahat ng departamento sa ilalim ng kanyang lideratura. Pero ang katwiran umano na kailangang ma-reorganize para makatipid ang gobyerno dahil sa kinaharap na krisis pang-ekonomiya ay tila hindi raw wastong solusyon sa problema. Paalala ni Bellica, hindi pwedeng maetsepwera ang anti-corruption campaign dahil ito ang magtitiyak na mailalagay sa tama ang pondo ng gobyerno at hindi sa mga korap na opisyal. Kanyang focus ay economic boost, agricultural boost, anti-corruption campaign, anti-drugs, anti-crime, and anti-terror campaign is directly related sa paglaki ng ekonomiya. Pag mas malakas po ang kampanya laban sa korupsyon, lumalaki ang ekonomiya. Wala naman umanong hinanakit si Bellica sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. pero hindi siya kumbinsido na overlapping ang mandate ng PACC sa ilang government agencies. Ang streamlining, I agree with the streamlining. Talagang tama yan. Pero ang dapat ini-streamline are offices that are economic and trade related. Yung mga opisina na nag-i-issue ng permits, ng clearances, ng rehistro, na nagpapahirap sa mga negosyante makapagsimula ng negosyo, makakuha ng pera, makapagbayad ng buwis, maka-establish. Dahil sa dami ng mga opisina at iba't ibang regulasyon na hinihingi sila bago sa kanila, bago sila makapagsimula. Yan po dapat na ini-streamline. Nilinaw din ng dating opisyal na contractual halos ang mga empleyado ng binuwag na PACC. Kami mga contractual yung mga yan. So, yun nga nakakaawa dyan. So, isang very painful dyan dahil wala ng trabaho yung mga tao ko. There are around 60 people, 20 lawyers, and 40 staff. Pero, we sacrificed. Sa ngayon, focus muna raw si Bellica sa pastoring o pagtuturo ng ebanghelyo. Hindi rin daw siya bababa sa nasimulan na nitong advokasya na magsasalita kung may kapuna-punang problema, partikular na sa issue ng korupsyon sa gobyerno. I will continue to tell the truth and work for justice. If it kung makaka-offend ako, it's not personal. It is only because it is the truth. Paulo G. Santos, CLTV News. Kawalan Karihon, may babala agad ang bagong halal na alkalde sa siyudad San Fernando, Pampanga sa di umano'y magtatangkang mang-agaw ng manobela sa kanyang pamumuno sa naturang lungsod. Anya, hindi ito magiging paborable sa takbo ng pangungobyerno dahil ang mayorya ng Fernandino ang maapektuhan kung ito'y mangyayari. Narito po ang report. Pula na ang kulay ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ang kapansin-pansin sa ilang social media pages ng city government gaya ng City Information Office at City Agriculture and Veterinary Office. Sa talumpati ni Mayor Vilma Caluwag sa kanyang unang flag ceremony bilang alkalde, may naging babala naman siya sa mga nagbabalak manghimasok sa kanyang lideratura. Suportan niyo ko po at aliye po sa samsaman ing manibela kanako.
Kasi po, pag simsaming manibela ka na ako, madipaningal tita mo po, bisabal tamo. Ang speech ni Kaluwag ay hindi niya inilayo sa konsepto ng pagsakay ng public transport. Siya umano ang driver at ang mga kasamahan nito sa City Hall at Fernandino ang pasahero. Kaya kung may ayaw raw sa kanyang pamumuno, patutsada ni Mayora. Nung eyo po buri, ing pamagmanew ko, magpara kayo po. At ikuldas da kayo po kinlele. Ala pong babawal kaya kayo. Banta po, alila po makabala rin Fernandinos, abisang tuki at magtiwala kanako. Ang administrasyon umano ni Kaluwag ay marunong makinig at rasunable, lalo na sa sistema ng pangungobyerno. Nilinaw din nito na kahit nakotermino sa mga job order, kung essential naman ang trabaho, ay ire-retain anya niya sa City Hall. Ali ko pa po milukluk bilang mayor, linwal ne po itang memorandum ay ito. Aliwa po ya ko inmigla ko. Automatic ya po ito. Renpin pong aliwang department heads, may kisabi po kaya kami na i-retain nila ren aliwa uling essential task po ing maka-assign karela. Pekiramdaman nila po at meretain la. Samantala, patuloy pang humihingi ng panayam ang CLTV News sa kampo ni Mayor Vilma Kaluwag kaugnay ng mga mareretain at tatanggalin na job order sa City Hall. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 17 million pesos na halaga ng shabu mula Estados Unidos nasabat sa Port of Clark. Suspect sa pagkawala at pagpaslang sa isang babae sa Malolos, Bulacan, naaresto na. At dating Defense Secretary Delfin Lorenzana, itinilagang chairman ng BCDA. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan.
Isang bagahe galing Amerika na idineklarang naglalaman ng tsokolate at kape ang nakitaan ng iligal na droga sa Port of Clark. Halaga ho ng droga, aabot ng 17.2 million pesos. Narito ang karagdagang detalye. Idinaan sa Port of Clark ang isang di kalakihang kahon na ito noong July 5, 2022. Ang parcel na idineklarang chocolates, kape at sweets. Illegal na droga na pala ang laman na galing umano sa Rockville, Maryland, USA. Ayon sa hepe ng PIDEA Pampanga, nakakonsign daw ito sa isang nagngangalang Rocky Reyes Marasigan. Matapos dumaan sa x-ray scanning sa Port of Clark at physical examination, dito na nadiskubre ang 3 vacuum-sealed plastic na pinaghinala ang shabu kasamang assorted chocolate sa loob ng package. Kaya naman kagad nagkasa ng controlled delivery operation ang pinagsamang puwersa ng PIDEA Region 3, Pampanga Provincial Police Office, PIDEA Clark Interagency Drug Interdiction Task Group at iba pang enforcement agency kasama ang Pasay City Police kung saan nakatira ang consignee. July 8, Biyernes, natunton at naaresto ng mga otoridad sa Rojas Boulevard si Angel Paul Larimer Felesmeña, na kilala rin bilang Rocky Reyes Marasigan, 24 na taong gulang at residente ng M. de la Cruz Street, Pasay City. Nasamsam sa operasyon ang nasa 2.5 kilograms ng shabu na may estimated street value na 17.2 million pesos, 2 pirasong ID at 1 unit ng cellphone. Sasampahan naman ang kasong paglabag sa Section 4 o Importation of Dangerous Drugs ng RA 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 ang naarestong consignee. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa ibang balita, napasa kamay na ng mga otoridad ang suspect sa likod po ng pagkawala ng isang babae na di kalaunay natagpo ang patay sa bayan ng Giginto, Bulacan. Pinabulaan na naman ang pamunuan ng Provincial Police ang di umano'y sunod-sunod na pagkawala ng ilang pang babae sa kanilang lugar. May detalye ng balitang yan si Felix Barrios. Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Malolos City Police Station, Giginto Municipal Police Station at Bulacan Provincial Intelligence Unit nitong Huwebes, July 7. Ang suspect sa karumal-dumal na pagpaslang sa isang 24 na taong gulang na babae na unang naiulat na nawawala. Ayon kay Police Colonel Charlie Cabradilla, ang acting Bulacan Police Director, kinilala at kasalukuyan na nilang kini-question ang suspect na si Darwin De Jesus alias Darwin Hernandez, 31 taong gulang at residente ng Barangay Tabang ng Bayan ng Giginto. Batay pa sa investigasyon, nakilala ng isang eyewitness si De Jesus, kaya naman sinadya ng kapulisan ang kanyang bahay noong Miyerkules. Nakuha pa umanong tumakas ng suspect, kaya patuloy itong tinugis na nagresulta sa kanyang pagkakahuli sa sumunod na araw. Matatanda ang July 5, Martes, nang matagpuan ang bangkay ng biktimang si Princess Diane Dayor sa isang sapa malapit sa boundary ng Barangay Tikay at Tabang sa Giginto. Huling nakita ang biktima na naninirahan malapit sa bahay ng suspect noong ika-2 ng Hulyo. Samantala, sa statement na inilabas ng kapulisan, pinabulaanan ni Police Colonel Cabradilla ang mga post sa social media tungkol sa mga nawawalang kababaihan, edad 13 hanggang 25 sa kanilang lalawigan. Paliwanag pa ng hepe, may mga domestic issues o problema sa bahay ang mga kababaihan at sila raw ay nakauwi na ng ligtas sa kanilang mga pamilya. Pinapayuhan naman ni Cabradilla na maging responsable ang mga netizens sa pag-share ng kanilang mga nakikita sa social media. Hindi rin daw konektado ang mga ito sa pagkakapaslang sa biktimang si Princess Diane Dayor. Yung kaso po nito na nitong ating biktima na pagkapaslang ay isa po siyang isolated incident na hindi po siya konektado doon sa ibang sinasabing nawawala. Kasalukuyan nasa kustodiya ng Malolos City Police Station Custodial Facility ang suspect na si De Jesus at haharap sa kasong robbery with homicide. Felix Barrios, CLTV News. Matapos humanilbihan bilang kalihim ng Department of National Defense sa ilalim ng Administrasyong Duterte,
Upo naman ngayon bilang chairman ng Bases Conversion and Development Authority si dating Secretary Delfin Lorenzana matapos huyang italaga sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Narito pong detalye. Malugod na tinanggap ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang appointment ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana bilang bagong chairman ng Board of Directors ng ahensya. Ginawa ang oath-taking ni Lorenzana kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong July 7. Pinalitan niya si Gregorio Garcia na appointee ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil sa kanyang karanasan sa Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense, naniniwala raw ang BCDA na mabibigyang gabay at maitataguyod ni Lorenzana ang kapakanan ng mga Pilipinong sundalo at epektibong maisusulong ang modernisasyon sa military. Ito raw ay lilikha ng malakas na koneksyon sa pagitan ng BCDA at ng kanilang key stakeholders. Naitatag sa ilalim ng Republic Act 7227, ang BCDA ay isang government-owned and controlled corporation na nag-transform mula sa dating base militar na ngayon ay sentro ng economic growth. Malaking bahagi ng disposition income nito ay napupunta sa modernization program ng AFP. Umabot sa mahigit 25 billion pesos ang kabuang kontribusyon ng BCDA sa AFP sa ilalim ng nagdaang administrasyong Duterte. Kabilang sa mga pinasiwaan ng BCDA ang New Clark City sa Capas, Tarlac. Ito rin ang mother agency ng Clark Development Corporation, Subic Bay Metropolitan Authority at ng Clark International Airport Corporation. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, responsible pet ownership isinusulong ng Malolos City Government. Libreng kapon at anti-rabies vaccination handog po sa mga pet owners. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nagsagawa ho ng libreng anti-rabies vaccination at kapunan para sa mga alagang hayop ang City Veterinary Office ng Malolos, Bulacan. Paraan umano ito ng kanilang pagtalima sa Anti-Rabies Act. Taon-taon ho kasi aabot sa 200 Pilipino ang nasasawi dahil na rin sa rabies infection. May detalye ng balitang yan si Felix Barrios. Kabilang ang Pilipinas sa may pinakamataas na kaso ng rabies sa buong mundo. Sa tala ng Department of Health, aabot sa 200 Pilipinong namamatay taon-taon dahil sa rabies infection. Kaya naman upang maiwasan ang higit pang paglobo ng bilang, hinihikayat ng mga eksperto ang pagpapabakuna ng mga alagang hayop upang makaiwas sa rabies. Sa lungsod ng Malolos sa Bulacan, pinilahan ng mga residente ang libreng anti-rabies vaccination at pagkakapon para sa mga hayop. Ito umano ay programa ng City Government ng Malolos. Nakakatipid kami, lalo na doon sa gamot. Tapos yung
siguraduhin namin na maayos yung kalusugan yun. Ito po ay malaking tulong dahil magiging protection din po sa amin para sa anti-rabies. Pag bakunado ang isang pet, mas maproteksyonan yung mga tao sa palibot, tsaka sa household, at saka at the same time para din sa mga pets. Ayon kay Vice Mayor Miguel Alberto Bautista, ang nasabing aktibidad ay pakikiisa nila sa layunin ng Republic Act 9482 o ang Anti-Rabies Act. So that's the goal. We will reach every household. We will make sure na alam ho nila na ang bawat buhay mahalaga. Every month po kasi namin gagawin to eh. So we're looking forward na in the next 2 years, 3 years, maubos na talaga yung mga stray dogs dito sa lungsod ng Malolos. Ayon pa kay Bautista, kasalukuyang tinatrabaho umano ng Sangguniang Panglungsod ng Malolos ang pagpapanukala ng mga batas patungkol sa pagpapahalaga ng buhay ng mga alagaing hayop. I'm here for policy making, di ba? So isa ho yan sa mga tutugunan ho namin na yung pagtrato, yung pagmahal natin sa ating mga alagang hayop, hindi lang sa alagang hayop, pero pati ho, nandyan nga sila Doc George, nakatutok sila kahit sa mga livestock, sa mga poultry. We're working on na lahat po ng buhay talagang mahalaga and gusto namin pakita to kahit in legislation. Samantala, ang pagtitiyak na bakunado ang ating mga alagang aso at pusa ay isa umanong responsibilidad ng mga mamamayan ayon kay Dr. George Crisostomo, ang City Veterinarian ng Malolos. Pagbabakuna ng aso ay napakahalaga. Kasi ito nakakamatay ng tao, kaya itong programa dapat samantalahin na ng mga kababayan natin para ma-avail nila yung libreng bakuna. Felix Barrios, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang pagtaya ng panahon sa susunod na 24 oras. Kahapon po ay namataan ng isang low pressure area at ito po ay tinatayang nasa layong 690 kilometers dyan po sa may silangan ng Biracatanduanes at hanging ang habagat pa rin po nakakaapekto dito sa may western section ng bansa. Samantala po ang low pressure area pong nabanggit ay namataan na po ngayon umaga sa layo na lamang na 635 kilometers dyan po sa may silangan ng Infanta Quezon at ganun pa rin po southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang nakakaapekto dito po sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang western at central Visayas, Mimaropa, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula, maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng southwest monsoon. Samantala po ang eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao Provinces, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate, maulap din po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot naman po ng LPA or low pressure area. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron naman po tayong inaasahang mga pulo-pulo o isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng hanging habagat at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa malaking parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan, magdala po ng gamit panangga sa ulan. At kung wala naman po importanteng lakad, manatili na lamang po sa loob ng bahay. At yung po mga nasa mababang lugar ay maging alerto po dahil posible po ang mga flash flood o dagli ang pagbaha at posible na rin po ang landslide sa mga bulubunduking lugar. At yan ang mga detalyeng nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang balita, maaari ninyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Meron din ho tayong Instagram at CLTV36 Official. At kung nais ho ninyong balikan itong mga paborito nyong programa sa CLTV, pwede ho kayong bumisita sa ating YouTube channel at CLTV36 Official at di kaya naman pumunta sa ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood na ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36.
Samahan ho natin mamayang alas 6 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman sa CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.